Hi guys! Welcome back to another video on this channel. Today is magmumukbang po kami ng rambutan. Kakatapos ko lang po mag-school. So magmumukbang po kami ni Mommy. Ang hindi mo nakapunta sa aming channel, Don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell so you're gonna be updated when I post a new video on this channel. So let's start guys. Magbalat na po tayo ng rambutan. rambutan, ang paborito ko. Ano? Guys, so, Para siyang itlog. Guys, oh. Rambutan. Kain tayo guys. Ang tamis. Rambutan ng rambutan. Sarap be? Hmm. Nadalawan ako guys. Si Siki isa pa rin. Oh no! Ginagawa? Pero maabos ako be. Wait lang guys ha. Kuha mo na po ng tubig. Excuse me. A few moments later. I'm back guys. Kakain ako ng my second rambutan. Sana mama? Sarap guys. Tamis. Makasim din. Oh no! Pero guys. 10% maasim tapos 90% matamis. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ginagawa? Ginagawa? Nakailan ako? Nakailan ako? 3 o 4? 3. Parang 4 na. Oh no! Ano guys, sabi nila pag maitim ang rambutan, mas masarap. Ate. Mama. Rambutan. Paborito mo to, be? Yes. Bingo. Or first time mo kumain ng rambutan? Yung na baby pa ako, nakain ako ng rambutan. Yung baby ka pa? Yes. Ngayon ulit. I'm so yummy. Wow! Ginagawa?
Big boy ka na eh. Try natin ito. Paano mo buksan? Sabi mo. Paano? Yan. Ginagawa? Yan oh. Kunti na lang guys, so mauubos na namin. Charan! Ako nakadami na ko, babe. 15 more to go. Ang sarap ng rambutan. Si 20 ang kilo, binili ko sa palengke kanina. Wow! Ay, kumagaling. Makakain kaya yan? Yung tubig. O yan. Yung kaya mo? Yung kaya no? Hindi ko na kaya. Huwag ito na lang last ko, guys. Busog na. Busog ka na? Ginagawa? Yes, kasi kumain pa ako kanina. Na ano? Pansit kantin. Ay ko, oh. Wala. Last kasi. Pati ko na kaya busog. Ano kaya mukha ko, be? Asiman ako. Yan. Talis na Hindi ako. ako masin. Yes, malapit na maubos. Pero pa hindi ko na kaya ubusin. Ay. Kuha mo ng tissue, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teka lang. 8 na lang, guys. Ito meron pa itong kahoy. Hindi ko na kaya, mami. Oh no! Talo ka. Seven na lang, guys. Ang dalawang dahon. Ginagawa? No. Go. Mag-go pa ako ulit. Try ko. Kain ka pa? Try ko. Yun lang, guys, oh. At dito natatapos yung aming mukbang rambutan, guys. So, if you guys enjoyed this video, don't forget to like, Share. and subscribe, and hit the notification
Check the mic and make sure it sound right, boys.